Luto na to mga ka-studio. Kukunin ko na. Ang laking tilapia nito oh. Ang ganda ng kulay, golden brown. Tara, lipat na natin to sa serving plate. Ready na din po ang aking paksiw mga ka-studio. Ayan, buksan na natin. Ang bango. Paksiw na tilapia. Nilagyan ko din ito ng maraming sahog po. Lipat natin sa serving plate. Yan. Nangangasim po yung amoy niya. Lagyan natin ng sabaw. Yan. Saks, kain na tayo. Halika na, be. Maghugas ka na ng kamay, dali. Ito yung sabon, be. It's eating time! Hello mga ka-studio! Kumusta na po kayo? Ngayong araw po, kami pong dalawa ni Saks ang inyong makakasalo dahil marami na din po sa inyo ang naghahanap sa kanya. At ang kakainin namin today ay ito po, pritong tilapia at saka paksiw na tilapia. Yan, tingnan nyo po ang tilapia. Sobrang laki po nito. Oh. Malaki pa po siya sa kamay ko. Meron din po kami ditong mangoes at sausawan. Ayan, pray muna tayo, be. Lead ka. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan, saan mo gusto ng kainin dito sa dalawa? Pernyeritong tilapia. Ayan, ito yung kakainin niya mga ka-studio. Kukuha ako, biha. Oh. Ito po, ang laki nito. Ito sa'yo, ha? Init pa. Medyo. Kunti lang. Wait, gamit tayo ng kutsara, be. Pero hindi siya masira. Yung laman niya. Wow. Wow. May crispy pa kunti, be. Napay crispy. Yan. Ito. Yan. Wow. Kain ka, ha? Kuha din ako. Magkinamot lang ka. Oh. Naghugas na po siya ng kamay mga ka-studio. Ako aning kuwao ng ulo. Tagog ko pa siya ah. Yan sa mga hindi pa po kumain dyan mga ka-studio. Sabayan nyo na po kami. Yan o, ang laki nito. Kain tayo. Yan. Ito yung sausawan natin diha. Yan, sausaw ko. Kain tayo. Sarap na. Meron ka pang unod. Yan, kain ka ng mabuti ha. Yan, sa sumasabay po sa amin ngayon sa kainan po. Maraming salamat. Kain tayo. Sarap-sarap. Pero ganyan, tilapia nyo. Tagubkob. Gusto mo tagubkob? Hindi. Sino to? Sarap. Ma, guys, kung mata. TV. Yung paborito niyang mata. Tingnan natin. Wow! Dako! Dako. Laking isda ni Toby. Ay pa. Wow! Yan, mamaya na sa kabila ha. Kain ka ng kanin mo.
Bantay ka sa bukog nak ha. Mm. Ang laki ng mga bukog be. Medyo. Magbantay po ka ma. Bantay gid ko. Ang laki ng ulo nito. Oh. Masarap dito banda. Naalala mo pa dati be, yung namingwit tayo ng tilapia? Oh. Hmm? Nung pumunta po kami sa Eden Nature's Park, meron po silang fishing village doon. Ang rami pong tilapia. Merong malalaki, bino. Ang sarap po talaga ng tilapia. Ay. Ito bio na. Nabungkag na ang mata na. Ito. Wow. Yan. Lami kayo ni supsupon. Ini? Ano na? Ano na na? Yan. Padaplisan na itong ulo. Ito ako be. Bukog. Maraming bukog sa ulo na. Sarap. Ang sarap sa feeling bi kapag namimingwit ka, no? Dito sa Cebu, na-try din po namin dun sa Papa Kids. Maliit pa si Sax noon, mga 3 years old pa yata. Pero meron tayong picture nun, be. Oh. Pero yung nakuha mo na isda, parang hindi yata yung tilapia, be. Ano sa dito? Bangus. Bangus na maliit. Yun ba, pinakawala natin. Pagkatapos, Yes. maliliit pa po, pinakpakawalan kasi sayang ba. Bukog na siya. Wow. Dito tayo sa kuan ay. Sa paksiw. Kuha ako isa biha. Gali ba ni mo maharap eh? Yan oh. Lami ani, nagtulo-tulo pa be. Wow. Kuha ko sabaw. Ikaw, sabaw ka? Ayun mo, naubos na lagi yung kanin mo. Dagdagan ko pa. Yeah. Dili na. Kunin natin itong mga ahos, mga ka-studio. Sarap ito. Wow, ang daming ahos nito. Sarap. Bigyan kita nito, biha. Ito. Ano ba? Paksiw. Ito. Inununan. Inununan po tawag nito sa amin, mga ka-studio. Ito sa'yo. May ako. Gamay ra mo ha. Pagbantay sa bukog ha. Kunin ko to dito banda. Yan. Wow, sarap niyan, be. Mag-ingat sa bukog ha. Buto. Merong tubig dyan, nak. Yan. Madami pong ahos yung nilagay ko dito. Garlic. Bawang sa Tagalog. Sarap.
Di ni makaon ng kanin. Makaon na anak, makaon na anak. Ang buko ragyo dili makaon anak biya. Masarap talaga ang paksiw pag maraming lamas. Sarap. Pero yung laman nito mga kastudyo, hindi siya ganoon kasarap sa itong malaki na kuan, tilapia, kasi itong maliit, parang lapukon siya. Hindi ko alam anong term yan sa Tagalog, sa Bisaya, lapukon. Sabi niya, little. Hmm? Little. Oh, ito maliit, di ba? Ubos na. Kain ka nitong kuan? Hindi. Dili kaning mata? Mata. Mata. Dapat mag-ingat po talaga kapag kumakain ng isda kasi maraming tinik ba. Kudapin sa nila to ba. Yan. Uy. Ito pang isang mata di oh. Dalawa na. Ito kunin ko ito. Mas masarap ang unod ani ba. Kaning dako nga isda mga kastudyo. Dako na tilapia. Masarap yung laman. Laman ba tawag nito? Unod. Labuk ayo. Malapit ka na matapos, be. Kapit ako busog. Imong buko gipalaplin mo. Hindi namin ito mauubos lahat ni Sax, mga ka-studio. Busog ba kayo? Mango ba ah? Mango. Kain ka mango. Wow. Yan. Ito, tapusin ko muna to. May buko. Sarap. Matamis na? Sa akin ba? Yan, sarap nito. Ano naman nawit ko eh. Mangga tayo. Ang tamis, beer. Tamis. Rich in vitamins itong mangga, be. Saka ang laki po niya, oh. Yan. Ayan, tapos na po kami kumain mga ka-studio. Si Sax, mangga na lang po. Shout out po muna kami. Shout out kay Tita Matia. Hello, tita. Kumusta? Kumusta?
Sino Shout pa? out kay Tita Den. Shout out kay Tita Den. Hello, Tita. Shout out din po kay Precious Supangan, Saika Barrios, Hi. Sydney Sheldon Spin, Hi. Sky Mobile Legends Official, Hi. Joyce Ria Castillon, Hi. Jose Paulo, Cho Hi. Gaming, Hi. Mr. Wawang Official, Hi. Lovely Santos, Hi. Nash Siliote, Hi. Jillian Cobol, Hi. Jacob Malabanan, Hi. RJ Bungot at Hi. Maki Kori. Hi. Yan na po lahat ng shoutout mga kastudyo. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kastudyo sa aming kainan ngayon ni Sax. Ayan. Sa hindi pa po nag-subscribe sa amin sa YouTube, pakipindot na po ang subscribe button at sa Facebook naman, pakipollow na din po kami sa mga hindi pa po nag-follow. Ayan. Maraming salamat po sa walang sawang suporta mga kastudyo. Hanggang sa susunod po na video. Bye-bye! Ay! Sorry! Siya pala. Sige, go! Bye for now. Bye for now and see you in the next video. Bye. Bye.